Hello mga ka-kitties ko dyan. So, nagbabalik na naman po ako para sa panibagong vlog. So guys, i-explain ko muna po. So, sandali ang intro lang to dahil sandali ang pagpapaliwanag. So, ang magpa-prank po tayo ngayon. Ang pa-prank po natin si mama at si nanay. So, ipaprank po natin silang dalawa. So, ang prank po sa kanila, kunyari, atching prank yun. Kunyari po, aaching ako sa kanila, tas kailangan yung pang spray gagano ko sa kanila. Super dami talaga. So, excited na ako. So, sila sa loob. So, push na natin to! Sumunod na si Tessa. Jaime, napagtawag lang ako para kumustate ka. How are you, Hanoi? Are you going crazy? Hanap si Tessa. Tulong niya ka. Jaime, nasaan si Tessa? Sabihin mo sa akin kung ipapatayin kita. Hanoi, walang kwenta sa akin ang balda mo. Paano mo kung papatayin? You can't even say Tessa. Huwag na huwag mo sasaktan si Tessa. Ako kalibali mo siya. Oh, yeah, don't worry. We'll get to that. Papatingin kita. Papatingin ka? Tanungin ka. Sino sa tingin mo kasama ni Tessa kaya? Sino? Who else? But your ever-obedient wife. Bakit talaga? Bakit talaga? Ay, may nasaan siya sa piso! Sorry! Sorry! Sorry nga! Sorry! Sorry! So guys, effective yung prank natin kay mama. So, ito yung natin. Kay Sandy Turi. Pang spray ni Sandy. Basta ewan ko kung saan to. So, effective yung prank natin. So, mag-like, share, and subscribe na kayo. And click ang notification bell para updated kayo sa aking mga videos. So, bye-bye guys! Wow. Audio Jungle.